One of the arguments that have been coming up recently ay tungkol dito sa pagbalik ng ROTC. Nung I was 18 years old, wala namang RO, wala namang national service na tinatawag. Pero siyempre ang father ko galing military, sabi niya kailangan magsilbi ka. The ROTC will teach you the qualities of camaraderie, the qualities of leadership, and the qualities of courage. You will be reminded of what your duty is to the country and what honor means in serving the country. Pumasok ako sa Marines Basic Officers Course. Nandiyan ako sa Bonifacio, kung saan ako pinahirapan ng aking mga trainer. Kailangan matuto kayo na mabuhay kahit na matagal kayong nasa gubat, wala kayong contact dun sa inyong headquarters. Ituturo sa iyo ng mga training na ito na mas malaki ang kakayahan nila kaysa sa akala nila. Ituturo sa iyo ng mga training na ito na mas malaki ang kakayahan nila kaysa sa akala nila. Na mas malaki ang kakayahan nila kaysa sa akala nila.